mga kamital is magre-repair na naman ako ng electrode holder at saka ground clamp. So samahan nyo ako mga kamital. Panoorin nyo kung paano ko repairin yung mga sira ng ground at saka holder. So yan, puro defective na yan sila. So ngayon ito yung mga bago, papalitan natin yan, mga luma. So yun, panoorin nyo mga kamital kung paano ko palitan yung mga lumang electrode holder and ground clamp. So standby lang kayo mga kamital.
Medyo maluwag siya. So iyan na natin guys. Dugagin natin. Gamit natin yung allen wrench.